Kaya ang daming mga harvester. Wala na kaming mga harvest na strawberry. Hanggang doon. Grabe. Wala na kaming mga harvest. Bili na lang kami ng isang box dyan sa entrance. Sana meron pa. Mag-harvest na naman kami. Ito. Yan. Try namin kunti lang yung harvestin namin ni Bruno kasi dalawa lang kami. Wala si Kikay. May sariling mundo talaga si Kikay. Dito kami dati, yan yung mga cherry na yan. Yung hindi kami pinapasok. Yung na-video ko nga yun, yung mga magaganda yung mga bulaklak. Hindi kami pinapasok sa dito. Ayan, no? Dito na, yan. Strawberry. Ang daming tao, guys. Kita nyo naman kanina. Punong-puno. Yan ang mga harvester. Yan, mga farmer. So, sabi ko ni Bruno, lakad muna tayo hanggang doon sa dulo. Pakita ko sa inyo. Doon kasi may mga tao doon, oh. Ba't kaya sila naglalakad papunta doon? Baka hanggang doon yung strawberry. Kasi ayan, oh, daming mga tao nag-harvest. Doon yung entrance. Yan yung mga cherry. Baka next month pa yung cherry. Ayan. Daming tao. Ang lakas talaga kumain ng strawberry ng mga engkanto. Yan. Lakad kami para exercise kami ni Bruno. Siguro how many meter shots? 1 kilometer? 1 kilometer mehr oder 200 Meter. Mga 200 meters. Yan, dyan yung ata yan dyan. Pwede ka rin bumili ng box gaya nito. 50 cent. Yan na yan, 50 cent. Last year, ganun din, 50 cent. Yan, tumaas lang yung per kilo. Per kilo last year, 4 euro 20. Ngayon, 4 euro 50. Wala, tumaas na. Yan ang mga bulaklak ko. Yan o. Yan ang lapad ng farm ng mga engkanto. Yan. So, lakad kami doon. Kahapon pa kami na plano ni Bruno na mag-harvest. Sabi ko, nag-scooter kami, sabi niya kung gusto ko ba mag-harvest ngayon ng strawberry kasi may strawberry na daw. Kasi si Kikay punta ng Berlin sa Alexander mag-shopping dun or nag-shop kasama yung mga classmate niya. Tapos ngayon, hindi natuloy si Kikay kasi mga kasama niya may mga lakad. Ewan ko lang kung pinayagan, baka hindi pinayagan kasi nga mga bata pa, baka anong mangyari dun sa Alexander. Ay, ang ganda naman ng mga bulaklak. Ito, pakita ko rin mga blue. Wow, cool. Guck mal, Schatz, ist alles blue. Na. Ito yung nakita namin ng isang araw, puro blue at saka red, pero more on red. Pero dito, grabe. Yan, ang ganda. Yung hangin. Puro blue. So, ayun na nga. Pinatuloy si Kikay. Tapos kanina, tinanong ko kung sasama siya. Ayaw niya. Uwi daw siya. May allergy daw siya sa strawberry. Inarting yung bata na yun. Yun, nagkulong kami. Ewan ko saan ba kami pwede mag-harvest. So, ayun pa na na-harvest ko. Labas daw kami. Saan pala pwede mag-harvest doon? Kaloka. Viel weniger als letztes Mal. Aber echt.
Wala na masyado. Yan o, pinalabas kami. May kanto, naguguluhan. Ano ba talaga, kuya? Panggulo ko sa... Saan kayo naglalakad? Wenn wir da hinten sammeln? Nilakad. Parang nalabis ko. Kaloka naman. Wala naman kasi ano. Nakalagay doon na hindi pwede. Inopen na kasi. Iwan ko kasi late na kami dumating. Baka tinanggal ng tao kaya hindi namin namalayan. Ayan. Lalakad kami. Yung mga tao sumunod. Yeah. So, sabi ni Bruno, sana swertein kami. Marami kami makukuha doon. Kasi ito pala yung na-harvest. Kapobre ba sa na-harvest? Yung mga engkanto naglalakad. Doon daw kami ang mag-harvest. Pwede. Ay, ang dami. Yeah, ang dami lang. Doon daw kami pwede mag-harvest. Ayan. Wow. So bagong open talaga dito. Daming nakatago. Wow. Oh. Fresh na fresh. Daming laman. Yan. Harvest time. Buti naman di kami nagsisi dito, kami dinala. Kasi ang dami na harvesting. Wow, laki, grabe. Oh, so gross. Wow, dami. Yan. Ang laki eh. Katako. Cool. Ayan, harvest. Dami. Hier wird ein kleines. Na-harvest ni Bruno, sabi niya, tingnan mo, parang luso. Wow, super laki. Ayan. Oh, hurra. So good. Ist schon an? Ito na, hurra! So, ang dami pa talaga. Dami na. Yun yung grupo na pinaalis. So, ngayon pa lang sila.
Dami tayo. Grabe. Busog ako. Ang daming kinain kaysa harvest. Ayan o. Yan kanina sabi ni Bruno. Ang kunti lang daw yung harvest. Siguro mga kalahati lang daw. Sa ano, box. Tingnan mo. Kalahati. Ang lalaki. Ay, lagay natin dyan o. Ayan o. Diba? Ganda. Ayan. Dami. Dami. Laki nila. Wow. Ito talaga pinakamalaki o highlights. Sexy. So, pauwi na kami. Uwi na kami kasi puno na. Wala nang paglalagyan. Next time, babalik kami pag andyan na si Kikay. So, si Kikay siya lang mag-isa sa bahay. Iba na talaga yung mga kabataan. Nabuburing na sila pag kasama yung mga parents nila. Mas gusto nila yung kasama yung mga friend nila. Sa akin, gusto ko talaga makasama siya kasi para makakita naman sa labas. Hindi yung laging nasa loob nagwa-wifi. Yun din ang advice ng doktor para sa eyes niya. Kasi nga, bata pa siya, malabo na masyado yung mata niya. Parang mas mataas pa kaysa akin. Kaya sabi ng doktor, good therapy daw yung kailangan nasa labas ka. Yung mga distance yung makikita mo, hindi yung nasa loob. Ayaw niya naburing na bad trip kasi nga walang kasama sa kanya sa birthday, mga classmate yung mga kasama yung mga barkada niya, kaya yun sa bahay. Yung dun banda sa harapan, yan yung cherry na nag picture kami dati Kikay. Ngayon may mga bunga na, wala na yung mga bulaklak. Pakita ko sa inyo mamaya, baka next month ready for harvest na. Maybe next month the cherry is ready no for harvest. In August. Wir gucken gleich mal. So tingnan namin doon sa display nila. Aber vielleicht gibt es verschiedene Sorten. Kasi yan dyan cherry yan dyan hanggang doon sa entrance. Cherry. Ay, hinihingal ako. Kaloka, may mga dumarating pa. Galing yung Berlin. Punta dito para mag-harvest. So yan ang cherry. Nandun kami sa labas na hindi kami nakapasok. Yan. Puro bulak lang. Puro bunga na. Pero hindi pa masyadong hinog. Hindi pa siya ready i-harvest. Yan. Ito yung nakita namin last time na nag-video ako. Dalawa kami ni Kikay. Yan. Ito yun. Wala nang bulaklak. Yan. Puro bunga na. Baka sasama next time si Kikay kasi hindi niya pa na-try mag-harvest ng cherry. Kasama ko lang siya pag harvest ng strawberry or apple. Cherry hindi pa. So ayun, kita nyo guys. Daming bulak. Ayan. Ayan. Oh, wow. Dami. Grabe, daming bulak. Dami. Ready to harvest. Akala ko next month, July. Pero sabi ni Bruno, baka by August. See you in 2 months. So, dyan maghugas ng kamay pagkatapos. Ayan. Magbabayad. So, ang bayad. So, ayan, tapos na. So, siya, nabayaran ni Bruno is 3 kilo. So, is fast 4 kilo. So, ayan. Pero sulit na, ang dami na. So, tingnan namin kung kailan mag-open yung cherry. Kung kailan kami pwede maka-harvest. Dito kami dati, oh. Yan, dyan kami picture. Pero hindi kami nakapasok nun. Kaya ngayon nakapasok na kami. Dami. Yan. So, ayan na. Yan yung placard nila kung kailan sila mag-open. Yan ang kilo, 450 per kilo sa strawberry. Tapos sa cherry, hindi pa nakalagay kasi
not yet ready for harvest. So yun, see you in 2 months cherry. Yan. So, wala daw nakalagay kung kailan. Nicht da? Steht nicht. No. Da stehen nur verschiedene Sorte. Puno yung parking area sa mga nag-harvest. Halos galing Berlin. Ayan. Galing Berlin. Punong-puno yung ano, parking area. Hanggang doon. Hanggang dito pa. Yeah, dyan kanina maraming tao. Ngayon wala na. Kasi pinalayas. Pinapunta doon sa dulo. Diba kita nyo kanina yung sa ano. Wala nang harvest dyan eh, naubos na kaya doon pa pinalipat sa kabila. Ayan, thank you so much. Ayan, naka-harvest na talaga kami. Ewan ko kung maka-harvest pa kami this month ulit kasi kasama namin si Kikay. Kasi sabi ni Bruno ano daw eh, hanggang end of this month, end of June. Kaya subukan namin kung makasama si Kikay.